That's it. Okay. Yes, they're waiting for you. Hello. Hinahanap ka eh. No, she's on lunch. Kako. 11:30. Yeah, I know. Hmm. And there's one food that gives the flavor. I don't even remember the name. Sumong banana? Nah, banana's too healthy. Mm-mm. No. Thank you very much. You're welcome. Mhm. So now I know who you guys are. No. Your name? Denise. Denise. Nice to meet you. And Tess. Tess? Mm. Okay. Nice. So you go to the second floor? I went up. That's halo halo. Hello, hello. Halo halo. Okay. Yeah, search it up. Google. I'm Google it. gonna Google it. All right. Halo halo. Kapit ng birthday ni ano? Invited yata yung mga itim eh. I think so. This Saturday, di ba? Hindi na, okay na yun. Dadalhin ko na-frozen na konti. Ang dami, bigyan mo si ano. Joshi. Ay, ayaw pala niyan, ganyan. Josie? Ipatikman mo. Parang si Sheila na. Ayaw niya ng ano. Sila eh. Sheila, masalan. Pero sinasabi naman niya kung ano naman kinakain niya. Kung may sinulit yung baboy. Yung nga. Ano ba tayo nagdalahan na tayo? Mhm. Para maa-allergy siya. natin. Okay na ba ako mga palangga? Okay na. Sige, magsalita ka. Kung si Mahabig Okay. na, okay ba ito si Mahabig? Okay naman ha? Okay. Kasama ko yan dati Okay, eh. tignan ko yung sarili ko. Wala siya. So, okay na. Mga kababayan, Oh. ulitin Nakasama ko na yan eh. Yang si Saldi ko Carson? at saka Mylene ko, kinasuhan ako niyan. Dahil sa isyong ito. Dahil sa sinabi ko. Okay? Tungkol sa mga illegal na ginagawa nila. Ipatawag niyo din si Abel Bacudio kasi kontratista din yan sa DSWD. Diba? Isa yan sa inisyo Lakay, mangan. uniforms. Hmm. Ipatawag niyo lahat Aw, yung aw. mga yan. Ipatawag si Diaz. Aw, aw. Nagpatayo rin yan ng bahay. Imagine, Ay, may halo-halo siya oh. kung pa lang ni Maga, 2022. Gumawa ng halo-halo. Pinagpatayo may bagong bahay yung si Costa Yung mga, tayo mga, Pagkakataon mo sa ng freezer. ganyan. Ah. Hindi yan. Okay? Basta bantay mo lang kung siguro baka Ikaw daw ako ng trono. Nawala tayo sa Facebook. Yan yung box. Yung Volkswagen niya. yun eh. Classic yun. Classic ba naman? Classic. Hmm. Si Yaya Vivas, Yung ano, pabalik-balik yan sa Amerika. party mo. 2023 ko pa expose yan. Kung gagawin lang ng tama. Hindi ka mga dinigaw, wala kutsara eh. Gagawin lang ng Wala tayong tama kutsara. yung ating mga Tinidor nasa lahat. gobyerno. Huli lahat yan. Hindi lang tayo nakatuto kay Diskaya. Pakibaba mo naman eh. Sabi ko nga, Andiyan pala lahat. si Diskaya. Ilan ang na-accommodate na ilan kaya ang nakuha ni Yaya Vivas? Tangina, mga pinag-usapan, bilyon-bilyon na. Okay? Tangin na. Atin. Nawawala. Nilipat na eh. May something. Tinanggal na eh. We're having trouble sa Facebook. Kwan yung sa ano, yung sa... Ginugurgur Ay, nila. no, retire. Si DPWH, nag-quit. Ayan o. Ha? Ano Hindi, yung...
Maraming Nawawala kotse. ako sa Facebook. Kasi Tayo Diskayo? ngayon. Kaya. Biskayo. Tinanggal na. Ilocano yun, di ba? Oh, hindi Nagbibigay na sa akin balakalistan ng na. Hindi na sila Nawala ako sa Oo nga, Facebook. pero Nagsupunta yung kayo mga sa ibang- YouTube. Proyekto niya. Ibang ano niya, Project. yung mga sasakyan na inano ron, So, tinanggal na dun sa ano. Siyang pala sila nagbibiding. Pero Yeah. isa lang ang Isang may-ari. wise din eh. Yung mga sasakyan na ano eh. Yeah. Lahat pati yung mga designers Rolls-Royce. Mga ano eh, tinanggal na dun sa party niya eh. Eh, siyempre. Well, no, Hindi, siya na mismo nga nagtanggal. it's too late. Kasi nagka-interview siya. eh. Naka-video yun eh. Well, interview ni Corina, ni Babaw. Hey, now, nakaka-frustrate kapag ganito yung ano. Akala nila kasi, nasilipan siya ni Lacson eh. Natin, ano. So, ipatawag lahat yung mga yan. Sandro, Marco. Yung mga unang panahon, maluwag pang pagnanakaw. Ngayon, hindi na. Imagine mo, Oo, may social media na, mga ano dyan. Ang mga bisita nila. Mga Sili. Milyon-milyon ng... Sino? JV? Si Jinggoy? Isa rin corrupt yun. Hindi, nga eh. Di ba yung unang nagsalita siya? Nilinisan niya muna ang sarili niya. You know what, na-convict ako ganito ganyan, pero I end up like, naayos din. Sabi ni Marcoleta, yan, tapos ng 5 minutes mo ha. Meron ka pa kasing sinasabi. Marcoleta? In-extend siya. Galit si ginawa mo nagalit si Tulpo? Rapi, so unfair kasi 5 minutes. Yan. Si Tulpo nag-high blood na rin. Si Rapi. Pero, sinabon nila si ano, di ba? Ay, kinula-kula pa si Inskaya. Yan, hindi pa yata. Yung asawa? Hindi pa. Maglalaban kasi yan, kikita ko for presidency. Marcoleta, Rapi Tulpo, si Sara. Yung tatlong yan. Sara ako, yan. Pwede rin, kay Tulpo. Hindi, kahit okay lang, pero gusto ko si Ben din. Sa akin, hindi nakapasok, kunti lang. Si Ben Tulpo. Oo. Oo. Hindi, okay naman si Tulpo kasi may mga nagawa na talaga eh. Tsaka alam niya yung nangyayari kasi dami lumalapit sa kanya. Takot lang siya kasi may lakas, may charisma siya eh, na pwede siya. Kumita, oo. Nako, Bilyon. sabotage siya talaga. Alam mo, ang taas-taas ng signal ko. Sinusabotahan si Marlica, oh. Maybe, ang gagawin ko na lang, i-record ko na lang yung aking vlog. Kasi Sinasabotahan si Marlica, nakalive siya ngayon, eh. Taas-taas ng signal ko. Okay, sige, tuloy lang tayo mga kababayan. So, okay, punta tayo kay Heart Evangelista. Okay? O sa mga asawa ng politiko. Ayan, punta muna tayo, balikan mo natin si Mylene ko. Okay? Dahil galit na galit sila sa akin, gusto nilang i-shut down yung bunganga ko. Kaya po ako kinasuhan ng mga yan. Nauna pa ako nagdakdak dyan sa lahat ng mga dumadakdak na yun. Kaya nga ang reward na ibinigay sa akin na buwa ka ng inang yan ay ang mga kaso. Yang si Saldi ko, nag-fabricate yan ng address ko, tsaka si Mylene ko, dyan sa Pilipinas. Sila Lisa Tapanas, kasama si Taberna na nag-fabricate, kasama yung designer na si Quinones, sila nag-fabricate sila ng address ko dyan, peke, para makasuha nila ako sa Pilipinas dahil dito sa mga ine-expose ko. Ha? Kaya lubog na lubog kayo, hindi lang sa baha ang buhay ninyo. Kaya dapat gumaya kayo. Ngayon, ang sa karating, mga kapitbahay natin dyan. My God. Ayan, ginurgur na nila ako sa Facebook, ano? Nakata niyo ba ang gurgur nila sa akin? Okay. Mga palangga. Ano gagawin nyo ngayon? Yeah, sabi ni Kato B, okay, yeah, let's do like katulad ng Indonesia. Eh, mga kapitbahay natin, Thailand, marunong manindigan, South Korea. Ano ginagawa nyo? Ginagawa. Imagine nyo, bawat asawa ng kongresista, ng mga senador,
ang sarap-sarap ng buhay nila sa pagnanakaw. Tama. Di ba? Last year pa. Di ba? Na pinapanawagan ko sa inyo na i-audit yang si Heart Evangelista. Huh. Hindi porket sinasabi niya na siya ay bata pa lang. Endorser na. Okay, para magkaalaman tayo, i-audit ang kanyang magkano ang binabayad yung tax sa kanyang kinikita. Torsus Bags, how are you talaga? Kumbaga, nagmamatch ka. Kasi baka mamaya, ang binabayad niya lang ng tax is 5 million. Diba? 10 million. Kunyari. Tapos yung kanyang lifestyle, o tignan mo, pati aso din, binigyan ng Bulgari na 12 million. Grabe. Imagine mo, kawawa naman ng mga Pilipino kung palangga, mga kababayan ko. Yung 12 million na mga diamonds, sinusuot lang nila sa aso. Samantalang kayo, walang pangkain, walang pang ospital, lahat wala. Okay na. Sabi ni Lenmex, may pag-usapan si Amy Marcos yung kanyang Mm. statement. I'll talk about that.